mamaya na ilagay yung ibang ingredients. Tikman nga ngayon. Ay, di tikman? Welcome to LuvLiNes. Isang cup. Dalawang cup. Dalawang cup na munggo. Yung munggo from Kuwait. Shout out Hamburg. Shout out Hamburg. Gasa ng munggo. Naku ba siya? Ayun na yun. Sabaw na yan. Ano lang? Tapos na. Sabaw. Sabaw na. Ang ganda ang ano ng ano ah. Walang pala. Walang pala yung ano ng Kuwait. Exported to the Philippines. Yan. Munggo exported to the Philippines from Kuwait. Hindi ko alam kung saan galing to. So, product of somewhere. Exported to Kuwait and then transported to the Philippines. Alright. So, that's the significance. And that's the, ano, yun na yun. English ka ng English eh. Tagalogin mo kaya. Tama na yung sabaw. Slow fire. Ay, sorry. Slow fire para kumulo siya. Hindi matutong. Tatakpan siya. Ay, yan na lang. Bakit nga kay mama mo yung Baliktad. Hinaan pa yung apoy. Bawang, sibuyas, kamatis, sili. black pepper, pork broth cube, magic syrup, garlic powder na namuna. Ay, ayan, si Nana. Shout out, Nana Terry. Shout out, Ogi. Shout out the Ogi. Kumukulo na si Mungo. Yan, olive oil. Patis. Yan, yung bawang, the garlic. Mauna ba yung patis na? Hindi. Patis. Datu patis. Yan. Next na? Mo ba? Sabuyas. The onion. And it's boiling there. Ilagay ang patis. And ilagay ang kamatis. The tomatoes, the pickles, the kamatis, and then the garlic powder na hindi na powder. Garlic lahat. And ano to? Pork cubes. Yeah, pork cubes. Pork cube, nag-isang cube. Hayaan silang matunaw. Tunawin. Lagay ang sili. Ibubuhos na lang natin mamaya. Ay, pinatay na rin. Magic, hindi mo nilagay. Saan siya ilagay? Ito, kamatis. Ay, nakabidyo pala. Magic. Ayun, the magic.
Opo, galing dyan. Kasi, mauubos sa mga nga. Hindi ba mo na lang, hindi ka kapuluin. Chocolate ko. Ano nga? Mga isang cup. Off na. Mamaya na ilagay yung ibang ingredients. Okay, nanay? Tikman ka naman. Hindi matanggal. Sa akin, ayos na sa alat eh. Ano na yan? Basta ayos na sa inyo. Kasi masarap yung cubes eh. At saka yung mantika ng bacon, nilagay ko. Walang tapon. Tapos, Kasi baboy yun eh. Pork yun. mas the cover. The cover. Unik man na namin. Ay, titikman. Iin ko ng konti yung pare. Ayos na. Malulu. Mali. Tara, kain tayo, Munggo. Ate! Yan na. Mungo. Okay, tara, let's eat. Kain na tayo, Munggo. Thank you for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless. Don't forget, God loves you. Your God's beautiful creation. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.